Kumusta po kayong lahat? Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi sa iba. Nandito na naman po tayo sa aking kusina at tayo ay magluluto ng ito po. Meron po uli akong listahan dito. Ito naman po ay recipe ng aking father-in-law. So ito po ay chicken stew. Gustong-gusto ko po itong gawin kasi anong tawag doon? Mabilisan lang ito. Mabilisan lang. Kunting gisa, okay na siya. So ito po ang ating kakailanganin sa ating chicken stew. Po ang kailangan natin, isang kamatis. Ito po nilagay ko na dito, ready made na ito. Anong tawag doon? Garlic and ginger paste. Garlic, ginger paste, isang kutsarita lang. At saka napakaraming onion kasi antioxidant din ito eh. Kailangan natin sa katawan natin. So, hindi rin mawawala ang manok. At saka ito. Ito lang gata. Kung pwede naman po yung fresh na gata, pero dito na ako kasi easy. At saka mga salt, pepper, garam masala, turmeric, chili powder na konti. So simulan na natin. Ayan, painitin natin ang ating kawali. Lagyan ng mantika. Uy, mainit na. Lagyan ng mantika. Usually, inuuna ko ang sibuyas muna bago ang mantika. So, gusto ko pong muna itong camera na yun. Pwede na yata ito. May gold na. So, ilagay na natin ang ginger garlic paste natin. Isang kutsara lang. Or kung gusto nyo, pwede naman ng konti. Mas health yan kasi ginger tsaka garlic. Mix natin hanggang sa lumabas yung amoy ng garlic at saka ginger. Lagay na po natin ang kamatis. Halo-halo ulit. Okay. Takpan ko para maluto yung kamatis. Ayan. Maluluto muna. Antay ng kunting oras. Kunting 2 minuto lang siguro. Pwede na yan. Ayun. Ayun. Ang kamatis ay lutay na. Luto na. So ngayon, maglalagay na po tayo ng garam masala. Kunti lang. Pero hindi naman masyado. Ayun. Isang kutsarita.
teaspoon. Turmeric powder. Ayan o, konti lang. Kasi may luya naman eh. And chili powder. Konti lang, pang lasa lang ba. Pero kung gusto nyo ng maanghang, okay naman. Yun. Oh, yeah. Yummy. Pwede na natin ilagay ang ating manok. Lagyan ng chicken cubes kung gusto nyo. Gulay, carrot at saka patatas, lagyan din. Pwede hindi, pwede oo. Mas masarap na yung may gulay. Mamaya, lalagay ako ng carrot at saka patatas. Ipan natin, tapos slow fire po siya. So, balikan natin yan mamaya. Slow fire para magtubig. Ayun. Medyo, ano na, nagtubig-tubig na. Ayun. Diba, may tubig. Natin ng carrot sa tapat patatas. Carrot sa patatas. Lagyan ko na ng tubig para may maluto yung patatas. Kunti lang kasi maglalagay pa tayo ng puti. Anong tawag mo? Milk. Coconut milk. Yummy. Ayan, bisitahin na uli natin ito. Wow, ayan. Ito na ba ang patatas? Ayan. Okay. Yummy. Coconut milk na. Lagay ko lahat para yummy. Kunting kulo na lang, tapos na. Ayun, mag-adjust tayo ng asin at maglagay na tayo ng paminta.
Marami akong nilalagay na paminta kasi hindi siya maanghang na. Walang sili. So, dito ako sa pepper, paminta bumabag. So, lagyan po natin ng kunting asin. Pakuluin ng pakuluin. Ready na siya. Ready to serve. Ayan. Sarap. Ayan. Pakuluin natin ng 2 minuto. Tapos na ang ating chicken stew. This is the final product.